ko na yun eh. Mandi ka papanin na yun, tayo mag-rep lang yun. Makinuman na naman siguro kayo ng kabilang mali. Yan tako nga lang. Bada ako. Bana. Tapang pasinan ko, nakakalungkot. Eh ako sanay kaya kang makanyang ko. Dati abit ang mami anong kening games sa kening ka na akong okra 3210. Ba't nakakalungkot? Ayaw mo sabihan? Ito yung problema na. Ano yan? O tayo mo sabihan? Bilang matuwa, dapat sabihin mo ka rin piyangari. Kaya ako naman balang ng problema mo. Hindi ko naman na supportan na kayo eh. Ako man na. Kasi kalukuran na kayo eh. Ito yung problema na. Nagagod. Ano yan na? Wala mo. Nakamabigla na ma. Ano yan? Kaya kabuk ko. Na ano? May kabuktot? Yung jowa nga na. Tapos sabi mo may kabuktot? Halima, seryoso. Nakabuto ko pin. Nano yapin? Sige kami gaganang ka, supportan na ka. Bilang pehari mo, supportan na ka na. Kung anong problema mo. Ay, thank you ma. Ay, manya na. Manya ka. Lukuran na kayo kayo anak ko. Halima, may problema ko magagod. Nano ya? Balmitang pabasulan ng tatang tanda mo nagbabayad na rin. Oo, tanda bulat ka mo ka rin. Oo. Tang pangkaya. Oo. Yapit ta, buktok mo ito, yakong tatang. Nano? Abuto me? Oo. Na.